Nababawa ka balen? Kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. So for this vlog, kasama na naman natin si Budang, of course, dito po sa grand opening ng Sabrinasio Santo Niño, Guagua. Pampanga. There you go. So samahan natin ang mga owners, ang mga buyers, and especially yung mga taga-Guagua dito. No need to go further, San Fernando or Angeles para po makapaghanap kayo ng mga magagandang sapatos at mga damit. So to know more about this, samahan nyo kami. So tara, let's go! Alright, so price check tayo sa mga shoes, guys. Meron tayo dito ang 3 for 999. Meron din tayong 2 pairs for 999 din. Meron din tayong 2 for 499. So imagine 500 pesos may dalawang sapatos ka na. Now, sa mga premium natin, meron naman tayong 2 for 1499. Okay na yun. Actually, good na yung quality. Actually, magandang pang OOTD na yun, pang everyday use. So talagang nakaporma ka na, at the same time nakatipid ka pa. Sa mga damit naman, guys, starts at 89 pesos. Meron din ako nakita mga pants at 250 pesos. For the tops naman, as low as 189 pesos. Good. Hello, Kabalet! Salibitad ako po kay Sabrinasio Clothing and Footwear kaya pong Guagua Branch located at Santo Niño, Guagua, Pampanga near Cebuano Lilier in front of JRS Express, Guagua, Pampanga. Sabrinasio Clothing and Footwear, Guagua Branch. Congratulations! Dara ka ng pamilya, tamo. Love you! This is Shiwen Lim, the owner and CEO ng Sabrinasio Clothing and Footwear. So finally, no, the long wait is over. Open na po. Yes, oo, ako rin, no, hindi rin makapaniwala na open na ang Sabrinasio Clothing and Footwear, Guagua branch po natin. And with the help of our franchise owner, Ma'am Arian, and family. So yun, makikita nyo guys kung gaano karami yung mga tao na nandito. And we didn't expect na ganito kainit yung pagtanggap ng mga kabalen nating mga Kapampangan. So pwede nyo ko pumunta po kanine. Located at Santo Niño, Guagua, Pampanga. Tabi po kami ng Cebuana Lilier and JRS Express po, no? Price starts po natin dito. Opo, parehas na parehas. Kahit ganito kaganda yung tindahan. Dalawang pares na sapatos for just only 499 pesos. At sa clothing po, price starts natin 49 pesos. Di ba? Ang dami mo na mabibili. So, see you guys. Bye-bye.